Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Or Napamuin on. hindi ba nagsubli ako? Programa Nagbain. tayo. Excuse me po. Nagbuling ka kamay, Enrique. Hindi ba nagsubli mga idol? Ito yung programa tayo ay topic ho. Oras tayo alas 5:35 mga idol. Agar Yes. iyawis mo na kayo. I-share yun na ito. Agdamay na tapay programa. Dali live tata mga idol ti IFM 99.5 Lawag. Hello kay ka Justin Dave Madariaga, Clarita Tangonan, Marites Solentino Liana, Agbayan ni LJ, ni Daisy Juan, ni Sabos GT Ophelia Bagawisan, and ni Ma'am Norma Ganotisi. Ayan, kablawan na ni Idol Rain Santos, kan si Idol Glenn. Yes. Pati ni Ma'am Irene Rosemary Yu Ganotisi. Hello kano kay Idol Glenn and hello Ganotisi family. Hello, ma'am. From Hello. Irene Rose Yes. Bulacan. Sana nag-enjoy kayo. Yes. Ano dito yun? Nagragsak mo kidi dito yung Yes. saritaan pa. Oo, diba? Very lonely. Amam Idol Glenn, gapo iti dahil nga mapaspasamak itata dito ay sa kalubungan. Ado kayo dagiti kwa? Ado kayo dito ini-associate na dito blood moon. Iti Yes. mapaspasamak. Anyway, Una, gera. May kadwa, dagito disasters. So nga, jak amo, no, So, pasarot pamatidamot dagito. Anyway, dito talagang DGJ at DGJ mamati da nga this is ay masamang palatandaan. Yes. Because sa kuna may digmaan, may kamalasan. Anyway, Oo. that's the blood moon. So, DGJ ibang kultura kanon, this is a symbolism of malaking pagbabago o babala. It's a warning. So, pero tandaan wala itong scientific proof na may direktang masamang epekto sa tao. So, no dadto mga may di tayo mapagidjat DJ scientific reasoning kundi superstitious. At beliefs. isumuti patpatsyan tayo no dadto ma DJ no talagang mabagat ang bulan ay delikado at siguro Ay, ada ti mapasamak, ada ti no nalabagat ang bulan ay sa pamati day di nagkakaw na. No nalabagat ang bulan ada gera. No nalabagat ang bulan ada matmatay. ada kanu kwa rumor nga kwa tikbal lang. Baka natitik balang ang amot ati. Umar, ito lang. Akim mabalik. Aglag lang ala. Aglag lang. Aglag. Siyempre ko itataapay yun ako na because of the fire horse. Ay, when isupay. Ayan, Isang fire nga horse. nalambagan no kwa nga kabalyo. Red horse. Diba? Baka magbutong idol Glenn. Baka nagaparparang mo ta nga kukuna mga kapre kasi ko mga agsig sigarilyo ti Marlboro Lights. Nga agbe-babe. Uwan ata maungtan ti ko. Apay ang sigarilyo habang ano yan? Aso. Kinudot ko. Ang bebe ko. Ang bebe ko ano, di ba? Nga tikba ay nga Kapre. Nada makita ito nga natayag tagayam ko lagayam basketball player. Di ba? Hindi ka yung bol-bol. Oo na yun. Di ba? Ngayon naman, di ba Mati Idol Glenn, in terms of hygiene, kaya na dumabay. Nung kasta nga dati lunar eclipse. Actually, di kami scientifically no dayjay dakkel ti bulan, dakkel kami ti magnetic ti danom. So mostly di high tide. agnato ti danom iti baybay. Magnetic gravity, di ka kasi Gravity na. of the earth. Ayan na, diba? of the moon. Kumbaga, ang kinas Jada, tapos Yung medyo maguyod, na... medyo agnato dete. Gusto ba? Naasi nagbaso na? Apay ko nada nga lunatic ko nada aya. Ay, when aya. DJ lunatics. Kasi because our body composes of 90% water. Ngumato, mapanditi utik tayo. Iso nga digi duma, digi iso nga agkwada, iso nga medyo agkwerong, agkwerong talaga. Iso nga mga idol. They are called lunatics. Lunatics. They mostly digi nga talaga ag-trigger kada kwada, aglalo no nagbukil ta bulan.
Kasi di grabe Ikawen. So, iso nga kung nadagan eh. Yung usustuleta? Amon, ususta. Scientific. Iso ti may isang scientifically nga madamdam ay iso ti may isang talagang explanation di kaya lunatics. Okay, di ba? Iso nga apay sumruda lang kumamot iti kabos. Oo. Kasi nga talaga kabos lang pinagsumruda. Di ba mga idol? Kad na tinakabutang nga tigatay parang tinakabubutang nga katay jorha nga kabos ag bagtit. Punaya. Oo. In terms of 5G, awan ba na-research mo nga, ana? Siguro kasi Di ba mati di? Awan ba di Jai? Dati ko sila kung makumbaga dati eclipse saya. Di mens? Dati ang pulos ko Jai. Actually, di kaya pagsasauti ay pamati iti babakot katakwa. Di ba? Di ka agdigdigos kung kuna Kung di ka agdigos. bakit di talaga nga mabulos mo dito talaga nga rumor amin. Something like that or what. Ato pa dati pamati di ko nga permi paglakak. Ana. Dati hangka nga pa nag-CCRT sakbay ti baro atawen kung una na ka baka ka makarwar ito no next year anak ni manwar baka pa-jam sa kon daw. Anya kat pay digijay pagbagada nga Nulo na eclipse. Eclipse. Adigitay Wait lang, magkita naman. digitay ko daduma. Sa actually ko di ko nada makid eh. Digitay gawing ayun kaalaman sa digitay bagbagada nga haka-haka when di pamati nga di kay mamamati no one lucky di scientific proof. Dito adang ganyo mga idol. No kano dito ki super city di pamati mga idol akat no kano lunar eclipse di pa si modaag na nga dito kat the bad luck or sickness or disaster. And then pregnancy risks, a major belief is that pregnant women should stay indoors hanggang ka nga rumrumwar tapno saan nga ma-expose digiti ubing nyo ta buksit yo kabayatan ti eclipse nga ibagbagada nga iso tipa ka alaan iti deformities panagmungo anapa gusing birthmarks kan dati cleft palate di gusing iso ano mga idol anyway siguro dahil siyempre dahil ubing ngamin adati o nagtidanong iso na no ka iso nga dahil yung kajerwar baka dahil magnetic force na baka ngumato-ngato iso na dahil pa dietary restrictions anapay ato kanot mamating handa nga mabaling agloto when no mangan kabayatan te eclipse kasi bagata ka nga food impurity adula una mabising ka gumatang ka iti ko na gumatang ka iti sa may sapay ka hygiene nga ron sa ay kakabil terep mo apay narugi terep mo dito sinirot tiba dito ni bagbagat na bad luck or bad luck omen. Bad luck omen na talaga. Blood moon. Actually, at the DJ nakita nga kasda nga dete ti pinagkukwa da idi mo na nga panahon digiti agal-alad akong madigiti witches. I-timing dati blood moon. Kasi so na makaalada. And tinakakat katawa pa ita digiti witches nila duma makarwarga po ta i-curse kayo kuna na tagayam at the eclipse nga sumangat. Di ba? Makita yun tulad na ito ang time. Nakalungan ti walis. Dati walis ka dati kabaro itat na dati broom. Tingis na brush. Sugar ada kanta na deta. To the moon, broom broom. So DJ Idol Glenn, represent na DJ kat bad luck omen, impending misfortune or kinamalas or evil. Amuya po no da kayo lang ti mamamamati ti kasta. Adda kada kayo kasi di kayo nga datayo aming nga tattao datayo ti mga aramid iti gasa tayo. Haang hanyo nga i-rely ti gasa tayo pa detoy yung blood moon di ba? Malasakitan. It's not like that. It's not talaga ngamin nga
Malas ka. Haan nga kasi ako. Kasi nagring ka, panunot mo nga malas ka, hindi ka nag-obra, hindi mo inobra, di kaya't mga obraan niya. Correct. Kasano pa nga, agbaling ka nga, anya dito yun, fruitful, agbaling nga, Correct. so nga masapul nga, haan nga dapat nga, anya dito yun, haan ka nga dapat nga papaapektar, kadi pamati nga minamalas, kadi pa nagbiag mo kasi. Yes, di ba? Yung talaga, again, di ko naktatay, numalas ka. Malas ka. Apo. Sa di magbaga, no, may balat ka sa puwet, talagang malas ka talaga. Kahit hindi blood moon. Oo. Ay, balat ka sa puwet, di ba? Ken, ay, hello kay ka, Sir Pasyo, ang may puwet ni PNP na Hello. huwag. Ay, hello, sir. Nakagarang pang takar, big ata. Ay, hello, mama Asusyon ko. Hello, ma'am. Good morning. Wadakin ni mama na. Then, datay, naimas apo nga paglumian di tanay. Oriental, yung oriental noodles, kunana. Dalang, bagit. Basta sila di tayo, J. Olivias. Likod dita, landbak sa deta. Oo, wen. So, ato pa di pamati nga bakunawa? Ay, Amo ti bakunawa? Dati nga min, idi pandemic, ada bakuna. Kung natin dyan batak na, kung natin nga medyo batak na ko, Bakuna? Ika man nagbakuna. Wah! Muna na. Pwede ko pa yung nagbakuna? Wah! Nagabatak. Ti bakunawa. Kata, may isa ka na ito yung Philippine folklore. Yes. Nga giant serpent, Giant. dati dakil nga uleg. Ayun po. Nga rumar, iti di kabaybayan, tapno no papanakantil mo nun di jay bulan. Iso dito. So, ano di tradisyon. Natagayin tayo folklore nga bakuna. Iso, di bakuna. Para ka dati blood mo. Siya mo kami kat bakuna. Una. Kat bakuna? Wa. Abos na. Tagabatak din yan, tagabatak. Abos na nabuyak na. Di, di kalma na. Na isasus ko kami dati taga Kurimaw kami agdamdamilim awamot na. Hindi mo sarakat siguro. Sinarak ko kami hindi nagpakita ka dati pa nagtaray ni ko ni Apo Gawat. Kwakat na ibutos mo ni Apo Dr. Gawat ka ni Gawat. Kuno enjoy. Di kami Sir Loloy Pasyon. Siyempre, ibutos ko ni Gawat. Hello kay ka Irene Tunak Andrada. Na yung magabigat manipod ko. Oy, kumusta kayo dito? Middle East Apo. Ayun. Kaya again, anad kayo Apo ha. And ni Hanais Ruiz. Na yung magabigat idol. Kablawak ko matagitiya. Ang dingdangag dito yung Pasyokan Bakara. Norma Gonitisi, Apo sa kitay, angkan maganda na Ay, men, Idol Rain Santos, Lola Irene Yes. Umali, and Tito Rain Santos. Tito ka, si Karain, ang mga tita. Itayan da Tolits, nga madadjay ko. Amen. Hello, Tolits. Mani po dami sa Jay, Espanya. Ayan na. Madrid, Espanya. Ayan, Spain. Si Senyor. Ayan, dito ka kasi tuwatan. Ayan, di ba? Actually, napanak mo dyan Espanya, din. Ayan o. Nalayos kami. Apay. Hindi nga rin, alalayusin ita Espanya, ita UST. Lalayusin din. Manila. Wala pa nakunta Colombia. Ayun na. Colombia Bintar. Pati dito Barcelona. Barcelona, Solsona. Okay mga idol, oras na 5:48. Nag-react sa tangal daw idol Glenn Ngam. Anyhow, matay yung kadingay palubos mga idol nga agbaling nga malas dati nga aldaw itata mga idol. Ayan tayo DJ Bulan nga safety ko haan tayo nga pampanunutod nga dati yung aldaw ket malas. Di ba? Naawaweng taban na anak ko na na? Naawaweng taban. Apay sana naaweng champion tilawag. Tanok ko na na. Ay wala apay nga ta. Wala ta. Given nga ta as ban na. Sila lang mga kwadata shortcut ti bakunawa ban na.
Naawit na ban na pang world class ko na dati nag-chat kanya ata. Ayun. Di ba? Actually, hago nga may babalaw talaga nga world class DJ performance Ano yan? da. Talaga Every comment kid di na ipakita no kasi Ay, no, wag ka. katap tier ti performance Oo. ti every municipality kan city Correct. ti Ilocos Norte na ipakita ti ragsak. Yung, Ano dito Correct. Tanok ni Ilocano. Sa DJ Burgos mo. Dito yung Castile guys, mga idol. Aming pag-asa, sikat na Burgos! Ah, di, Ito, sala! yeah. Oh, di ba? Makapal. Isa ringtone ko mga idol. Kahit kang buling ringtone dito, tapos ko na dito, Jansen. Di na ka to, kahit kakaduan ko na, apay ko na ka, baka maumanda ka pa, di na kami na LSS. Oh, di ba? Oo. Anyway. Okay. Agsulitan to tapo, no? Nagsublitan na naman mga idol. Oras 5:50 na po.